Calbayog after 7 years na pamamasyal namin dito dahil nagkaroon kami ng medical missions kasama po si Governor Tan. At ngayon ay magkakaroon na naman ako ng another trip kasama ng aking mga kasamahan ngayon na sila Jenny Lee, aka Colette, and of course ang aking cameraman na si Erica Jones. So for that, let's go ikot na tayo mga moms. Siyempre, dito sa pagsisimula ng ating pag-iikot sa Calbayog, makikita natin dito sa plaza, napakarami na namang food trips! Marami na naman tayong mga kapag-trip ang pagkain, so hanap tayo ng ating magiging food trip. Sige na, dali. At, ayan, ang at saka ito yung naging namin, favorite spot namin way back 2015. Before, ginagawa pa lang. Hindi, ganito, pero hindi siya ganito kaganda, unlike before. So, andyan yung mga TikTok. TikTok, ayan, kasama ng ating mga galerong bed. Oh! Say hi, hello daw, okay. So, mag-iikot-ikot tayo, hanap tayo ng mga makakain. Ayan, maliban sa kanila. Ang bongga rito kasi ang daming Christmas tree. At meron silang okay. Meron nagaganap na misa dito sa gilid. Okay, dito tayo pupunta. Kasi andito yung kanilang actually, ang tawag na nila rito ay dagat daw. Pero sa amin parang feeling ko ilog lang to. So tignan natin, halika dali. Gala tayo. Kasi may mga bakawan na. So dagat na siyang may tuturing. Kasi ang laki. Ayan At saka malinis ha. Fairness. Wala siya mga basura. Ayan, tas ngayon syempre maliban sa amin, kukontakin din namin yung aming mga kasamahan dito sa mga nakasama namin dito sa Calbayog. Ay, ayan siya Hi! Binata na naman siya. So, talaga simulan natin ang pag-food trip, pag-iikot dito sa Calbayog. Yan, ang pamamasyal namin dito sa Calbayog. Siyempre dito sa Visayas at Mindanao, isa sa mga pinakasikat na mga mall dito ay ang mga Gaisano Mall. So ayan ang Gaisano Grand. Dito sa Calbayog. Iikot pa tayo guys. Bye! Okay, so next stop, nandito na kami sa Baybay. Yan. Kung saan tabing dagat siya. So, dito tayo ngayon tatambay at magbabandi. Tapos meron na silang ginawang isang mahaba-habang mga tulay dito. Alternate route na mula dito, mga 8 kilometers na to. So, bongga, mabilis sa magiging travel time. Pag naayos na siya at magawa na ng bongga. Tingnan natin. By the beach tayo. Social. Halika. Let's go! Ayan, pagpasok. I had no time to choose what I chose to do. So go easy on me. Hi! It's another day mga moms! So nandito na po kami ngayon sa pier para sa aming masasakyan. Going to Tagapulan. At narito na ang speedboat. Shala. Hi mga bata! Yes, hello po mga bata. Namiss namin tayo ganito. Pero this time speedboat ang aming sasakyan. Kaya,
safe tayo. Wala tayong takot na mararamdaman. Kasi mabilis-bilis ito. Ay! Huwag ka naman ganyan. Kuya, thank you po, kuya. At kasama rin po namin si Ma'am si LB na mag-assist sa amin going to Tagapulan. Ayan, so para sa celebration ng kanilang founding anniversary at saka ng kanilang ano yan? Ayan, at saka ng kanilang victory party na rin. So, halika dali. Akita tayo. Wow! Tara. Eh, marami pala tayo. Ayan. Ako, stop ako ni Go. Ako nag-asip. Yan, kaya, Diyan bala-bala sila. kamay. Yan na. Ikot tayo ng bongga. Social natin, nakaano tayo ngayon, Siyempre, si Mayor yan eh. Oo, dati-rati, ano lang tayo, manual. Kanya-kanyang bus. Sinundo naman kami ni Mayor dati, pero pinaglangoy kami. So, mamaya bantayan naman, panoorin naman po ninyo kung paano kami mag-ayos, ayan, in preparation, tapos mga kaunting gala natin doon sa Tagapulan. Ha? Saan tayo? Paalis na po kami. Yes. Shoutout sa ating Ano pangalan ng ating piloto? Charlie. Ilan taon na po si Kuya Charlie? Gwapo na yung Charlie. Charlie, ganun pala mga angels mo. Charlie's Angel. May asawa na ba si Charlie? Oh. Alam niyo na mga bayat ha. Kuyog. Charlie pa So ayan, pabiyahe na kami. Papunta na. Ito na ang speedboat. Going to Tagapulan. Hi guys. Ang bilis ka natin. Nakayamin namin. Huwag na yung paloko-loko. The beautiful island of Tagapulan. So dyan kami mag-stay for 1 day. Napakalaki din yung isla na yan. Ganda. Yan, papalapit na kami sa bayan sa Tagapulan. Oo, diba? Napapalibutan ng dalawang bundok sa gilid. Ang lugar na ito. Naalala ko na to. Wow! Tsaka, ang bilis mo. Tsaka ito na nasukop. Oo, kasi... Yo, pwede ka na maligo. Meron na. Ang linis na kanilang dagat. Tapos papasukan natin, parang mini talipa pa. Oo, sa bungad. Ayan yun. Ito ang Tagapulan. Yes, welcome to Tagapulan. Tagapulan. Kanyang ang lugar. Naghaglaki. Oy, So, ito na. Nila mga malita. sige, dito na Ay. dadaan. Saan? Charlie, kupa nila mga malita. Thank you.
Ayan. So since may mga nakapark kasi, kaya makikitaan din tayo mula sa mga gilid ng bangka. So we're back! Welcome once again! Ito na. Hi! Ano kaya pa? OMG. Ay! Akala yata nung bata, inano na siya. Oh, fiesta yata dito. Fiesta? Ha? Kasi fiesta dito eh. So welcome back once again here at Tagapulan for 5 years, 7 years, no? Dati ano lang to? Ano pa? Parang tambakan pa. Hindi pa siya ganyan na natatabunan. Hala, bakit? Wait lang. 1, 2, 3, go! Diyos ko, Lord. God. So this is it, Pansit. So we are having an event later kasama ng iba nating mga kasamahan. So may mga pabanderitas na tayo kaya magre-ready na tayo. Init. Ito na nga, nandito na kami para sa aming lunch. Nakakaloka ang mga, ano ba to? King crab na to. No? King crab. Oo, so we have crispy pata, maraming foods. So, pauwi na kami matapos ang aming escapade dito sa Tagapulan. Going back to Calbayog, then diretso na tayo. Flight to Manila! Ito nga pala yung aming sasakyan. Ang speedboat going to Calbayog. Ayun, ang linis oh. Yung tubig. Oh, diba? Ang bongga. Ang linis. Parang dami mo sa gabi ah. Ay, hindi yan. Ikaw nga hinarap na ng kagabi. Ganda. Thank you, Tagapulan. Pasok mo sa loob, yung hindi na babasa po sa labas. Pwede ipasok. Yan, pwede yan ipasok. Mga bata. Ang linis. Ay, mas mabilis ba ngayon? Andito na yung mga bata. Ito, ipasok ko. Oh, para hindi mo Kayo na? Hindi po, yung... It's DJ.